Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Rain. Wait lang. Magulo yung bangs ko. Suklayin mo. Teka, wala siya sa gitna. O kaya kahig-kahig lang. Kahig-kahig lang. Hayaan mo na nga, kahit di pantay. Huwag na kayo madistract. Huwag na kayo madistract sa mga palawit ng headband ko. Anyways, take 2. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Rain, 20 years old, at kasalukuyang natigil sa pag-aaral. I've been listening to the Tambalan since the start of the pandemic. Dahil palagi kong naririnig ang mga payo ninyo, naisipan kong ibahagi ang aking kwento at humingi din ng advice. Ligawin ako nung high school. Pero wala akong sinagot dahil hindi pa ako ready. Isang beses nag-attend ako ng party at doon ko unang nakita si Sonny. Unang kita pa lang, gusto ko na siya. I asked for his FB account sa asawa ng kuya niya na tropa namin. When I checked, friends na pala kami sa FB. Hindi na ako nagsayang ng oras. I sent him a message and he replied naman agad. Naging magkaibigan kami at hindi naglaon, niligawan niya ako. Sinagot ko siya after a month. Ang saya ko kasi perfect boyfriend si Sonny. Maalaga, sweet, at napakabait. May naganap after 2 months at naulit pa ng maraming beses hanggang nabuntis ako. Inilihim ko sa kanya kasi ayokong masira ang pag-aaral niya. College na ako noon at siguro dahil sa sobrang stress, nakunan ako. Nakonsensya ako kaya ipinagtapat ko din sa kanya after a while. Umiyak. He cried. Handa naman daw siyang panagutan ako. Nung sumunod na taon, naisipan kong mag-dorm. Dito ko naman nakilala si Thunder. Gwapo, matangkad, moreno, at volleyball player si Thunder. Malapit lang ang bahay nila sa school. Dahil lagi kaming magkausap, nahulog ang loob ko sa kanya. At may nangyari. Thunder made me forget Sonny. Nakalimutan ko na may boyfriend ako na naghihintay sa akin. To be fair, nakipag-break ako kay Sonny dahil hindi na siya ang mahal ko. Parang batang umiyak si Sonny at nagmakaawa na wag ko siyang iwan. Iniwan ko pa din. I got pregnant. Akala ko matutuwa si Thunder pero he was not happy about it. Pinilit niya ako na ipalaglag yung baby. Hindi ako makatanggi kasi pinagbantaan niya ang buhay ko. Kung saan-saang hilot niya ako dinala pero hindi talaga malaglag. Nung pang-4 na beses na, hindi na ako pumayag. Sinipa niya ako sa tiyan. Pinapili niya ako.
Ipapalaglag ko yung baby at aayusin namin ang relasyon namin? Or bubuhayin ko pero break na kami? Gulong-gulo ang isip ko pero nagdesisyon akong buhayin mag-isa ang anak ko at makipaghiwalay sa kanya. I left the dorm at umuwi ako sa amin. Sa takot ko sa parents ko, kay Sunny ko unang sinabi ang sitwasyon ko. He took care of me. Kapag gusto ko ng mangga, dinadalhan niya ako. Hindi niya ako pinabayaan. Hanggang manganak ako. I named my daughter Celine. Gusto makipagbalikan ni Sunny sa akin pero hindi ako pumayag. Hindi niya deserve na maging option lang. Gusto ko na makatapos siya ng pag-aaral para matulungan niya ang parents niya. Nawalan kami ng communication after that. Recently nalaman ko na may girlfriend na si Sunny. Nag-chat pa ako nung birthday ko asking him kung hindi man lang ba niya ako babatiin. Scene zone lang. Napansin ko na din na he unfriended me na. I wish him the best, pero ang sakit. Ayoko siyang maging totga. Gusto ko magkabalikan kami. Sa hinaba-haba ng sulat ko, hindi naman tungkol kay Sunny ang nais kong ihingi ng payo. Okay. Di sige. Baka lang mamislead kayo, tambalan. Yung tatay kasi ng anak ko, si Thunder, may girlfriend na. One day kapag hinanap na ni Celine yung tatay niya, ipapakilala ko ba kahit simula pa lang, ayaw naman sa kanya? Dapat bang ipagtapat ko sa anak ko yung totoo? If yes, kailan ang tamang panahon? Thank you sa advice, tambalan. Ang inyong tambalanista, Rain. At ipagkakatiwala mo talaga sa tambalan. Kaya nga, ang ganyang klaseng desisyon talaga. Sa amin mo talaga Nako ha, teka. Ang bigat ng tanong eh. Hahawak ako sa mga palawit ng aking headband. Oo, baka makakuha ng wisdom. Wala eh. Wala, ang hirap kasi ng tanong. Ang hirap kasi ng tanong mo, girl. Ang bigat. Kung dapat Kailan? sasabihin at kailan. Ako pwede ko masagot yung kailan. Ay kung dapat sabihin, dapat munang sagutin yung kung dapat sabihin bago yung kailan eh. Oh. Kasi ang iisipin kong kailan, syempre kapag ka ready na yung bata, ibig sabihin when she's mature enough. Ibig sabihin yung hindi na siya magre-rebelde, hindi na yung magiging ganun yung reaction niya sa news mo. Yun yung masasabi mong kung kailan mo sasabihin. Pero kung dapat mo bang sabihin pa, hindi naman kasi titigil yan sa pagtanong eh. Pwede mo naman sigurong sabihin, pero baliin mo yung kwento. Hindi ko alam. Nagsinungaling pa. Sabi nga pero sinungaling naman. Isip ka na magandang story ng teleserye. Yan, ganun. Diba? Kasi it takes a lot, katulad na ng pag-usapan namin ni partner sa unang tambalan, it takes maturity and time to understand. Diba? So, baka hindi pa ito yung moment kasi hindi mo naman sinabi. Kasi parang feeling ko very recent lang ang lahat, 'di ba? Baka naman 3 years old lang si Celine. 'Di ba? Ang dami pa kasing pwede mangyari. Correct, pinoproblema mo na kaagad. kaagad. I get it, of course. Magtatanong yan, where's my dad? Mga ganun. Pag bata pa kasi yan, pag nagtanong siya, hindi niya pa naman maiintindihan. So wag ka nang katulad ng mga nangyayari sa mga pelikula, wag ka nang magbigay ng elaborate na answer kung bata pa na hindi niya magigets. Pero kapag saka mo na lang problemahin kapag ka medyo may muwang na talaga at nakakaintindi. Yung ganun. At ang dami kasing pwedeng mangyari. Ang pwede pang mangyari dito, bumalik si Thunder. Alam mo yun, ang daming mga possibilities. Kaya
wait ka lang. Mukhang bata pa naman si Celine So wag ka munang magmadaling sabihin. 'Di ba? Yes, agree ako doon. Oo. I-enjoy mo muna yung moment niyong dalawa, 'di ba? Yung pagiging bata niya, kung toddler siya, kung baby pa siya, i-enjoy mo muna yung stage na 'yon. Correct. At saka ang partner baka ang pwede mong tanungin yung mga single parents, paano nila sinabi? Posible. Yung ganon, hindi maganda din 'yon. Oo, Magandang step din 'yon. pwede din, 'di ba? Iba-iba tayo na magiging opinion, no? Yung mga nakikinig sa atin at mga nanonood sa atin ngayon, maaring iba't iba tayo ng opinion sa pagdedesisyon para kay Celine. Hindi. Ay kay Rain. Kay Rain, Yan. ayan. So, ang sa akin naman dito, you tell your baby the truth. Oo, kasi pag nasabi mo na yung totoo na ito talaga yung nangyari 'Di ba? Ito yung dahilan kung bakit hindi kami nagkatuluyan ng tatay mo kasi ang intensyon niya patayin ka. Yan, 'Di ba? Pero dapat sasabihin mo sa kanya kapag ka medyo older na talaga, Oo. 'di ba? Yung medyo nakakaintindi na talaga. Yes. Yung ganon. Para ang intention mo, wag siya makahanap ng ganong klaseng lalaki. At ang intention mo ay para paalalahanan si Celine, 'di ba? To be careful. Kasi may mga taong ganyan. Correct. Diba? At na maging mas wag masyado maging malandi, ganon. Diba? Kasi may jumowa ng iba. Hindi ko naman sinasabing karma yan na Rain, walang ganon. Ang sinasabi lang natin, we learn from our mistakes. Diba? Sabi nga, there are no mistakes, only learnings, only lessons. Yes. So yun yung yung kapag ka nagsabi ka finally, when it is time kay Celine, tinatanong mo sa amin kung kailan yung oras na yun, hindi natin masasabi, 'di ba? Pwedeng maagang mag-mature yung anak mo, pwedeng ang kulit-kulit na niya at kailangan mo nang ipaliwanag sa kanya na maigi. Basta ang importante talagang maigi yung pagpapaliwanag and guided siya. And again, yung lesson na natutunan mo mula doon sa naging experience mo kay Thunder na hindi mangyari sa kanya. Correct. Diba? Yun dapat yung magets niya. Yes. Yung lesson, learning na base sa experience mo. Mahirap yung ganyang klase ng sitwasyon pero wag mo nang i-worry yung future. Kasi The future hasn't arrived. Oo. Ulitin namin, wala nakapagsabi na magkakaroon ng pandemya. Kahit yung mga first world countries, hindi nila napaghandaan ite. 'Di ba? Tama. So ibig sabihin, wala talaga makakapagsabi ng future. So take each day at a time. I-enjoy mo muna kung ano yung meron kayong dalawa na mag-ina ngayon, na namnamin mo na bata siya, namnamin mo na nag-aaral siya, namnamin mo na humingi siya ng pera sa'yo. 'Di ba? Matatansya nyo naman kung kailan if that's the right time. Matatansya nyo. Ang tanong kung kailan, hindi natin masasabi. Walang saktong date. Pwede yung pagkatapos mo magsampay. Correct, diba? Yung pala yun yung sagot. Kailan? Pwede rin. Pagkatapos kung magsampay. Kaya nga, pwede din ito masasabi. Baka pagkatapos ng sampay, nakakuha ka ng divine intervention. Yes. Correct. Pwedeng maaaring pagkatapos mong bilhin yung headband kong suot. Diba? This is the sign. Correct, that you are waiting for. Diba? Hindi masabi. Wala At saka, makapagsasabi. ikaw din ang makakatansya sa ugali ni Celine, sa ugali ng anak mo, sa sayo, 'di ba? Yung ganon, pwedeng at the time na naka-move forward ka na ng bongga, may bago kang love life. So ibig sabihin may magsisilbing ama para kay Celine. So parang kung ano man yung ikakwento mo, posibleng hindi na masyadong ikasama ng loob ni Celine. Hindi it depends on the situation. Correct. Maraming Diba? factors pwede mo i-consider. Pero Yes. ako lang talaga, kung sa akin yan, sasabihin ko yung totoo pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. Oo, sa tamang panahon, sasabihin ko sa kanya ang totoo kapag nagtanong siya. Pero kung di nagtanong, di ko sasabihin. Oo. Hindi nagtanong eh. Problemahin ko pa, hindi naman nagtatanong. Oo, gagawa pa ako ng Chill, problema. Kaya nga, chill lang naman siya, di ba? Hindi siya tatanong eh. Ay, nako. Minsan huwag natin i-complicate yung mga bagay-bagay. Oo, wala naman nagtatanong, huwag mong sagutin, di ba? Hindi naman nila tinatanong eh. Pero syempre tatanong yan, lalo pag nasa school, tapos nakikita, isa lang ang dumadating. Pero katulad na lagi naming sinasabi sa tambalan, this is not a unique experience. Ibig sabihin, hindi lang ikaw yung ganyan. Correct. Diba? Hindi lang ikaw yung ganon. At kinakaya nila at nasabi nila at nagawa nila ng paraan, di kaya mo din. Kaya, diba sabi namin kanina, pwede kang humingi ng advice mula dun sa katulad mo na single parents. Paano nila sinabi? Kailan nila sinabi? Ano ba yung right time? Ano yung mga indicators na ito na yung right time? Ganern. Pero tama si Chuper, hanggat hindi tinatanong, wag kang para kang estudyante hindi naman nagtatanong, raise ng hand. Huwag kang ganon.
Magkakaroon katuloy ng isipin. Oo. Pero may mga nagtanong na ba sa iyo, partner, yung anak mo na mahirap sagutin? Oo naman. Yung tipong Sabi niya, nanonood kaya nga yung mga dahil sa mga pinapanood. Alam mo, nagtanong siya talaga sa akin, partner. Oo. Kagabi lang. Oo. Mom, what is sex? Ma'am, kailan ako magjojowa? Diba? Hindi, ayaw niya magjowa. Sabi niya single for life daw siya. Sabi ko talaga lang ha. Samantalang partner Oo. Meron kami tinutokso-tokso sa kanyang bata. Alam mo nang pagbata tinutokso-tokso. Oo. So sabi namin sa kanya, a-attend siya ng ganitong party ha. Oo. Magkikita kayo. Kasi magkaibigan sila, naglalaro sila ng Roblox. Ganyan. Huwag kang sabi niya, naku mom, don't push me to him ha. I'm sure you're gonna push me to him talaga. Pero nag-flip ng hair. Ganun. Sabi, don't talaga, hindi, kabilin-bilinan niya talaga bago kami dumating sa party. Kabilin-bilinan niya talaga. Don't push me to him, ha? Ganyan. Don't tell me to go to him, ha? Partner, di syempre, hindi namin sinabi, di ba? Ayaw namin ma-awkward. Partner, hindi nakatiis. Sabi sa amin, Mom, can I go to the next table? Nandun yung lalaki. Tapos sasabihin niya sa akin, single for life. Gusto ko nga i-record talaga eh. Ganon. Di kasi marami siya nakikita ng mga tao sa paligid na single and happy. Kaya ganon. Tsaka lagi siyang namumblema sa fact na yung parents ay iiwan kapag nag-asawa. Parang hindi niya ako kayang iwan. Tapos hindi niya Ako, kayang namnamin iwan. mo na yan. Kaya nga. Lalamunin niya lahat ng sinabi niya ngayon. At ayoko naman, gusto ko rin namang iwan niya ako para magtayo siya ng sariling pamilya kung that is her destiny. Diba? So anyways, yan yung may mga tanong na siyang mga ganon na mahirap sagutin. What is sex? Correct. At darating talaga yung time na yun eh, no? Parang ganun. Tapos nanonood kami ng naman wholesome yung film. Tapos pero kasi nabanggit yung word na rape. So parang ang feeling niya merong something about it that's wrong eh. Kaya tinanong niya. Tapos parang feeling ko rin hindi pa right time para i-explain. Hindi pa yun yung sinasabi natin na merong tamang panahon para ipaliwanag, 'di ba? Pero kapag hindi tinatanong, wag mo sagutin. Pero pag tinanong, yun nga, i-stall mo muna hanggang you think it's the right time. Pero it should come from you. Yes. Oo, mas maganda kung manggagaling sa'yo. Yan. Kakaloka, no? Ang hirap magpalaki ng anak, guys. Kaya kung kayo papasok na ngayon sa mot-mot, ang babata nyo pa, wala naman kayong kapasidad na maging magulang, ni wala kayong panggamot ng mga pimples ninyo sa muka. Diyos ko, Lord, back out na. Huwag na bumiglang liko. Ano ba? Apakahirap maging parent. Totoo yun, no? Akala siguro na masaya. Masaya namang Oo naman, gawin. Pero of course. napakalaking responsibilidad Hanggang pagtanda. pagkatapos ng lahat. Sa true. Yung 3 hours na in-enjoy nyo, kaakibat yan ay napakalaking responsibilidad Sa true. habang buhay. Correct. So, hindi ka handa sa responsibilidad na yon. Huwag kang iligo mo yan. Magkudkud ka na lang ng Correct, ingrown mo. tama. Diba? Magpaka-busy ka sa ibang bagay. Hindi ka pa Oo. ready. Ganyan. Nako. Parang Ay, dati nako. noon ng mga bata tayo, as in talagang sobrang conservative eh. Ngayon parang pangkaraniwan na lang eh. Karaniwan 'Di ba? Naalala eh. ko isang naging yung nalaman niya yung asawa niya ay parang hindi na virgin. Issue yun, naging naging anong tawag dito? Sa ipaglaban mo. Naging Naging episode. Naging episode. 'Di ba? Ngayon hindi na issue. Oo, parang gano'n, no? Iba na, no? Iba na talaga yung Iba na takbo ng talaga yung panahon. world. Parang magugulat. Parang ngayon mas magugulat ka. Correct. Kapag wali pa, ganun. Hindi naman natin pinopromote. Ang Oo. sinasabi lang natin. Nag-iba na ang takbo ng Tsaka panahon. naging ordinary siya. Parang Yes. Saturday night Yes. thing. Na- Yun na siya ngayon. Unlike dati, di ba, nung mga bata tayo, nung lumalaki tayo, partner, kapag nabuntis ang isang babae, di ba, o kaya alam mong may nabalitang nangyari sa magjowa na yon, kalat sa buong barangay. Kasi Correct. ano siya eh, Tabu ba? Or hindi naman? Parang... big thing. Oo. Di ba, big thing. Ngayon, dead man na lang hayaan mo. Oo. May mga gano'n, di ba? Nakakagulat. Yung Di ba, parang yung mga tao parang, tinanggap na lang, Tinanggap nilang gano'n. Di ba? Oo Parang, na. di ba? Magjowa, di hayaan mo. Di ba? Parang gano'n. Iba na siya. Iba na talaga Correct. yung world. Kaya, proper, ang point ng sinasabi ni Porter, proper guidance is necessary. Yes. Kasi ano na siya talaga eh, parang talamak, out there, everyone is exposed to it, Parang, ganyan, di ba? very Ginawa common siyang na siya. ordinaryo, correct. Yes. So, proper guidance is very important. Correct Diba? ka. Yun talaga yung kailangan
kailangan. Kailangan ng bantayan. patnubay ng mga magulang. Yun. Ganun. Salamat sa iyo, Rain, for sharing your story with us. Naway nakatulong kami. Kung alam mo naman kung mga sinabi namin, alam mo na, di okay lang. Ganun talaga yun, di ba? Ibig sabihin sana naman may napulot or natuwa at nag-enjoy. Yun na lang di ba? And thank you for sharing your story. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Partner, bago tayo mag-fanscan, batiin lang natin na magandang morning ang lahat ng mga Kabisyo nating OFW sa Uy! Taiwan na nakatutok sa atin ngayon na ginagawang bongacious na background, yung Love Radio, lalo-lalo na kay Benny de la Cruz. Hi Benny, nakaka-discover niya lang na may FB Live tayo kasi lagi daw siyang nakikinig sa atin sa ating podcast. Uy. Yun, so nakaka-discover niya lang na may FB Live. So hello sa'yo at sa iyong mga kaopisina na nire-replay ang FB Live ng Tambalan kapag nila free time. So thank you sa lahat ng mga OFW na nakatutok sa amin. Maraming salamat po. At kung ikaw ay tutok na tutok at gusto mong manalo ng 2,500 pesos. Aba, ito na. This is your time. Dahil because at this point, sabihin po namin ni partner, Manila, scan mo na! Ito na mga Kabisyo, ipapakita na namin ang QR code ng Love Radio Manila. Ilabas ang inyong cellphone, open ang inyong camera, tapos ilapit ayan sa QR code na makikita nyo ngayon. Yan. Kapag na-scan mo yan, may lalabas na link ka. At sa link na yon may mga tanong na ibibigay. Anong pangalan mo, address mo, edad mo. Correct ka. At mga anik-anik pa. Pero ito yung importanteng tanong na dapat mong sagutin. Ano ang tanong for today? Sa kantang Leron Leron Sinta, sino ang kailangang gumising para kumuha ng sampalok? May ganun ba? Kantahin mo nga. Dali. Bali ang sanga. Wala naman. Humanap ng iba. Bumabalik. Leron Leron Sinta mo. Wala naman, may nagano. May sampalok ba sila? Sisidla ng bunga, pagsapit ng dulo. Nabali ang sanga. Kapalaran. Humanap ng iba. Nasaan yung sampalok doon? O sige, anong choices? Ano yung tanong? Sa kantang Leron-Leron Sinta, sino ang kailangang gumising? gumising para kumuha ng sampalok? Letter A. Si Inday. Letter B. Si Marites. Or letter C. Si Neneng. Sino tamang sagot dyan? Lutang yung gumawa nito. Oh my gosh. So, ibig sabihin nito, Ulitin Kabisyo, nga, baka tayo yung mali. Baka may... Leron Sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidla ng bunga. Walang Nene Marites sa tinday dyan. Kahit paulit-ulitin natin yung kanta. Tsaka walang sampalok. Sampalok ba? Dulo, oo. Kala ko Pagdating sampayan. sa dulo, nabali ang sanga. Adios kapalaran. Ano adyos? Di ba kapos? Ay, tingnan mo di pa yung gumising. May kasunod. May kasunod. O kita mo na, hindi tayo nagatinong hindi ko kindergarten. may kasunod yun. First stanza lang yung naabutan natin. Di ba, ano yung adyos? Adyos ba? Adyos. Adyos kapalaran? Tapos kapalaran ba? Ewan ko, kapos Tingnan yung mo, alam mali ko pa. eh. In my 42 Alam mo, years pagalitan tayo ng teacher natin nung nursery. Kapos kapalaran. Ano ba? Adyos ba? O Hindi ko alam. Mukhang kapos nga. Diba? Kapos yung kapalaran. Ako adyos kapalaran. Kasi diba, pwede rin adyos kasi goodbye kapalaran. Humanap ng iba. Oo. O basta yun na yun. Ano talaga? Yun talaga yung tanong. Adyos o kapos? So yung kasunod pala, may kasunod na stanza. Humanap ka, neneng. Ano nga? Gumising ka. Gumising ka, neneng. ka, blank. Okay. Nene, ano ba? Gumising ka, neneng. Tayo'y manampalok. Ganun. Dali na ang buslo. Sisidla ng bunga. Babalik ulit doon. O siya, sana So, nakapag-scan kayo. meron. Okay, sige, Okay, go. okay. Kala namin sabog yung gumawa nitong tanong na to. Kami pala ang may mali. O anyway, Oo sagutin nga. ang tanong na yan. Using that QR code that we just flash on the screen, sana tinapat nyo po yung camera na inyong cellphone para makapunta dun sa QR code link
link for a chance to win 2,500 pesos. Tapos mamaya sa programa ng EDSA, Diego Bandido, Totoy Bato, sila mag-a-announce sa ating winner. Batiin lang natin na maligayang kaarawan si Nanay Celing Roque Happy birthday! ng Acacia Pasig. Happy Good birthday, morning! Nanay! At sa lahat ng mga nagse-celebrate ng birthday today, sana po humaba po ng bonggesius ang inyong mga buhay. At kumapal ng bonggesius ang inyong mga wallet. Okidoki? Salamat mga kabisyo sa pagtutak. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!